yan. Dapat e eh, genuine talaga. Diba? Magandang magandang araw sa inyong lahat mga kababayan. Ako si JDB, ang inyong abaglingkod. Pag-usapan natin ngayon ito pong binalita ni Rafi Tulfo. Hindi ho ba't uh, nung nakarang mga araw eh, <laughs> nanguurat ako na ano na nangyari sa investigation mo? Bakit e, eh, bigla na lamang na nahimik binigay na pala sa iyo yung listahan ng mga pangalan ng mga tao na nagsipanalo? At ayon sa kanya, eh, nagbigay daw po ng uh, listahan ang PCSO. Good job! ah At ah, nasa 1,000 pages daw yun. At uh, nakakataas daw ng kilay dahil, ah, eto ho yung balita, ah. Yung PCSO, nagbigay ko sa akin okay. ng uh, listahan na siguro 1,000 pages yun, medyo nakakataas ng kilay. Meron doon... <laughs> bakit matataas ang kilay mo dahil ma 1,000 pages? <laughs> Alam nyo, 1,000 pages, kung taga-aral kang maigay, hindi mo, mamaniin mo lang yun eh. Hindi mo iisipin kung ano karami eh. So, hindi talaga siya nagbabasa. Di ba? <laughs> na isang tao nanalo ng 20 times in one month. 20 times in one month. <laughs> 10 times in one month uh, man. Maybe siguro baka magkapangalan pero still, mm -hmm. pare-pareho yung premyo ang pinanalunan. Pare-pareho yung premyo na pinanalunan. pinanalunan. Yun lang yung binanggit niya. Okay? Wala na siyang detalye pong ibinigay. Wala na. So ngayon, ito naman po yung paliwanag no, ng uh, PCSO mismo. Si Mel Yonario. Robles. asarap ah, tawaging milyonaryo eh, no? Ah, kasi nauulol sa galit, etong si Maharlika na Ultimo yung pagbati ni First Lady rito kay Mel Robles ng uh, milyonaryo para sama-sama tayong maging mga milyonaryo. Nako binigyan ng masamang kahulugan. Yung daw ay proweba. Yung daw ay uh, signal. Tangina talaga. Pagka Maharlika talaga, kupa lang utak, di ba? Yung mga nakikinig naman na naniniwala, hawa na rin sila. O, oh, ito, pakinggan nyo po yung paliwanag, ha? Ah. Paano nangyari ito? Ha? Ah? Uh, sa so pasimula, kung sa jackpot po, wala pong ganyan, no? Yung jackpot ah, natin, hindi jackpot to. Hindi, ito jackpot to. Okay. Hindi. hindi... jackpot. Ang kagulat-gulat, yung sinasabi na, ano, na nalalo ng loto, pare-pareho yung presyo. O. Oh. Yun, tama sinasabi ni, ano, ni, Gilbert Sanchez. Merong Keno Lotto. Okay? Uh, Noong ako hina nasa call center pa noon sa GenPAC, may mga kaibigan ako doon na addict dyan sa Keno. Talagang gumagasto sila. Kasi lagi silang nagsisipanalo eh. Dyan sa Keno. May taong swerte sa sugal. Kaya gustong-gusto nila nagtatataya dyan. Talagang palagi kang pwedeng manalo. 642, 648. Hindi ko yan jackpot bearing. Uh, sigurado po kami dyan dahil wala pong nananado ng 20 jackpot games in one month. Pero maaaring ang isang tao ay mag-claim ng 20 times or even more than 20 times sa ibang games mm -hmm. namin. Hindi lang po jackpot ang games namin. Eh. Uh -oh. Meron kaming 2D, 3D, 4D, 6D, yung mga lower tier games. At uh, ang mga kagadalasan dyan, ang practice talaga dyan kahit bago pa ako dumating, ang claiming ng 10,000 and above ay ginagawa sa branch namin. Yung 10,000 mm -hmm. and below ay pwede nang i-claim yan sa outlet. Okay. Pwede na lang i-claim yan dyan. Pero yung 10,000 and above, most likely sa branch namin na nasa munisipyo. Ah, Oto. Kapitolyo. Most likely Kapitolyo. Oto. At kung ikaw ay nasa probinsya, ang access mo lang ay outlet, pupunta ka pa sa Kapitolyo kung saan ang aming branch ay nandoon. So for that matter, ang ginagawa ng iba, makikisabay na lang doon sa may-ari ng outlet, uy pakinaman. Siguro at at diskask maybe or o ibawas mo na masahin mo kasi yung iba walang ID minsan physically hindi kaya so this is a regular bago pa ako dumating ganyan lang talagang practice. paki-claim yung yung yun so ibig sabihin yung nanalo pwede hindi siya ang kumuha yes, yes. yung claimant ng uh, ng winning ticket is not necessarily the winner kasi hindi ito jackpot hindi eh, dapat. Yung dapat, personally ka pupunta oh, sa oh Ito, so, mga ibang games ninyo. Ah, lower ang namin mga mas mabababa yan. So, posible nga na dalawang pumbes na nanalo itong... nag, nag Let's clarify that. Okay. Posible 20 times siya nagclaim claim or even more. Na hindi siya ang nanalo. Not necessarily, kasi parang pay to na check yan eh. Oh. Paghawak mo, yun yun eh. Di ba? So, so, sa list nyo, GM, na, pa to, na, na verify na ba sino ito? Yes, at meron pa kaming, mas may tinignan pa mas malalaki. At doon nga lumabas na may mga uh, outlet owner na talagang ganyan ang gawin. At, and we will present that pag kinailangan nila we will anong, anong mas people. malaki? Masigit pa sa 20 yes, ang pag-claim yes, nila. nila. At regular, ha? Regular pa. Kasi nga, hindi ito jackpot, ha? Ito yung pang uh, pang-araw-araw na nananalo ng 4D, 3D, mga 20,000, 40,000, okay. 100,000 pa nga. So, kasi 300,000 oh, na naman. Posible itong taong ito, e, eh, utusan lang ng mga nanalo. Or pinaki nga, na pwede nga. O siya rin ang nanalo. Pwede rin siya rin ang nanalo, pero hindi conclusive yun na siya ang nanalo. Lalo na kung jackpot, hindi imposible. Hindi, kasi, kasi kung, yun. kung siya ay regular na na pumupunta sa PCSO dahil claimas hmm. o nanalo, siya na rin yung laging uutusan pumunta. Hindi lang yun. Pwede ba yun? Pwede ho yun. Saka yung may-ari nga ng out, regular na kumukuha ng papilyon eh. Okay. Sa branch namin. So, very natural na kung man yun, makikisabay ka na kasi for some reasons. Siyempre, pag narinig ng publiko yan, ang isang problema po natin ngayon ay yung tiwala ngayon no? sa sistema ng PCSO. Oh. Uh, baka may iba uh, ayaw nang tumaya dahil ay Dayana, as sinasabing dayan mm -hmm. So hindi na ma-manipula po ang resulta ng loto natin. Hindi po. Uh, yan po ay uh, in full view of everybody at live po 'yan, pinanonood. Kahit sino po ay pwedeng punta sa amin eh. Basta mm -hmm. magkasa lang po tayo sa lugar. mapapanood natin 'yan. Okay. At uh, ang resulta niya na immediately instantaneous at 8:30 po ide na lahat ng natayaan. Okay. Wala nang makakapasok na tayaron sa sistema. At ang draw starts at o'clock. So 30 minutes sa pagitan niya. Okay. Wala nang papasok. Sa, sa reaction no ng publiko sa sunod-sunod, no. May nanalo na. Ayan, sunod-sunod 'o eh. Na-monitor niyo ba na bumabaho ba ang bentahan o lalong tumaas pa dahil yung iba siyempre na-inspired, may nananalo eh. So, ano ang monitoring ninyo, GM? Awan ang awa ng Diyos, no? it's still the same. No? Okay. Uh, siyempre, bumaba nung nagpakabog kami talagang by... Oo, oh, totoo yun eh. May bumaba yung sales nila. So, eto ha, maliwanag yung sinasabi niya na posible na mayroong isang tao under his name or one name, eh, posible talagang kumubra ng pera sa kanila. Unang-una, -una, maraming mga lower tiers na mga ano mga games sila. Katulad nung Keno na kung saan adik na adik yung mga katrabaho ko dati sa call center. Tinatayaan nila yon. So, lagi silang nananalo. Diyos kung 20 times lang. Diyos ko, meron sa isang araw si Mateo, yung katrabaho kong tagapasig. Nananalo ng dalawa, tatlong beses. Pag break time, yung lunch break. Eh, ako, eh, sa email support kami. So ang kota namin 'yun ang importante kaysa sa oras. Mag-overbreak man kami, ang importante pagtapos mo na trabaho mo, okay lang 'yun. Nakakapamasyal nga kami ng trinoma dati. Babalik kami pag log out na, talagang tapos na 'yung 'yung 8 uh, hours job namin. Pero 5 or uh, maybe 4 hours lang tapos na namin yung emails na sinasagot namin. Lakwat siya time na yan, nagbibilyar kami. So sila, dyan nila, dyan nila, pinofocus yung sarili nila. Talagang laro sila ng laro niyan. oo. maraming mga klase, biyanan ko lang, eh, nananalo pag yung mga, mga ilang numero lang, nagpapanalo sila palagi. Kaya hindi po nakakapagtaka. Ngayon, eto sa kwento naman ni Tulfo, hindi niya po dinitalye ha, ah, kung anong pinanalunan. Imposible yung hindi niya malaman eh. 1,000 pages ang ibinigay sa kanya. So, yung nanalo, merong mga ano yan. Kung ako gagawa ng report, ha, ganito ang magiging itsura nun. Yung outlet, pakalan ng tao, sino yung, yung, halaga ng kinuha, sino yung kumu nag-claim ng presyo. Di ba? Oh. So, doon, makikita ninyo yan kung ilan na yung mga tao na nagsipanalo, ilan yung uh, uh, beses na nilang panalunan. Oh. Kaya malalaman mo, masasabi dapat yan ni Rafi Tulfo, ano yung pinanalunan ng taong ito? ba? Diba? Eh kasi ang pinakamainit po kasi sa mata ng taong bayan ay ito. Yung ano, yung uh, jackpot, yung million-million talaga yung pre, yung uh, pera. Yan ho talagang sinasabi nila nagkakadayaan, ginagamit para magpanalunin yung mga kamag-anakan o yung mga supporters ng uh, presidente. Yan yung mga sinasabi, napakadaling magsabi ng ganyan. Pero ang problema ay paano mo ito patutunayan? de ba? Eh sa side ni Rafi Tulfo, baliktad eh. Magpupuna siya, mag-aakusa, yung inakusahan, ikaw ngayon ang mamumroblemang magpaliwanag. Malinis mo pangalan mo. 'di ba? Eh, hindi tama yung ganun. Dapat, kung magtitirada na ganyan si Tulfo, kumpleto yung kanyang, ano, yung kanyang mga ebidensya, kikompleto yung detalye bago siya maglabas ng impormasyon, Anak ng baka, sabi ko sa mga kaibigan ko, uratin nga natin ito si Tulfo uh, para maglabas na ng resulta, mag-react na. Dahil hindi tama yung isang uh, ahensya ng gobyerno, sisiraan niya, titirahin niya. Tapos tatahimik na siya. Naka-damage na eh. Di ba? The purpose was done. oh The damage is there. O, paano ngayon itong tinira niya? ba? Diba? So, ngayon, gawin natin, uratin natin ito. O, yun na nga, ito na nga nangyari. Ito nga yung kanya reaction. ba? Diba? Meron daw isang tao na nanalo ng mahigit pa sampung beses o dalawampung beses ang isang tao. Tapos, walang ma- hindi pa malinaw kung ano yung detalye, ano yung pinanalunan. Nilinaw ngayon dito ni Mel Robles, wala pang nanalo ni isang mang tao ng doble. <laughs> ay, ang target po rito kasi nila Tulfo sa investigation, dalawang bagay. Yung tao na, ma na, na, posibleng nanalo ng paulit-ulit sa jackpot o kaya naman eh, uh, yung tao na nanalo ay kamag-anakan ni Mel Robles. Eh siguro wala silang makikita ganon kung hindi itong mga multiple. Aba, yun na. Ang tinaanga itsinika sa atin ngayon. Sabi ni Emilita Sumailo. Sir JDB, ang asawa ko, mahilig tumataya ng loto, natatawa lang uh, sa pakulo ni Tulfo. No, Di ba? Ay nako. Ang madali mapagpaniwala kasi dyan yung mga hindi tumataya ng loto eh. Yan. Ngayon, dahil nga po nasira nila ang imahe ng loto, binanggit na nga ni Merobles, bumaba ang aming sales. Oo. Oh. Yung malaki yan. Yung talaga. Isa lang ho talaga ang sikreto at napatunayan namin to para lumakas ang sales is through the jackpot. Okay. Jackpot bearing mo ito, Mas malaki ang jackpot, mas marami talaga ang tataya. Wala na ibang formula. Jackpot bearing Kino, point. Kino, po ni Senator Tulfo. kung bakit lagi may nananalo tuwing may draw ngayong may... uh, FYI lang ha, kay sa Hong Kong nga eh. Sa, sa ibang bansa, ganun din. Sabi ng mga kababayan natin, araw-araw may nananalo sa kanila. O oh, sa mga ano nila, sa mga loto nila. <laughs> Bakit araw-araw? Kapag marami hong tumataya, okay, let's say, uh, 1 to 64 yan eh. ba? Diba? So, yung 1 to 64 na yan, merong problem computation, computation yan ng probability. Now, I don't know kung si Rafi Tulfo ay nag-aral ng, uh, uh, I mean, uh, natutunan niya yan sa high school, yung probability. Lalo yung mga nag ng ano, math mga math major. Naalala ko lang kasi nung high school kami, meron kami pinag-aaralan niya na probability. Ito, times times mo yan. So, etong nga, uh, let's say, six, num digits. Eh, ilan yung possibility na magiging combination? Now, sabihin na natin na etong uh, nga, uh, one up to 64 na, na digits ay pwedeng magkaroon ng uh, milyon na, ano, na probability na isa lang out of this million ang pwedeng manalo. Eh kung marami po ang tumataya, mas marami yung tumataya. di ba? Diba? So ang mangyayari ngayon, yung, uh, yung uh, chance na may manalo, mas lumalaki kasi maraming tumataya. Tapos lumalaki rin yung jackpot price. Habang lumalaki yung jackpot price, yung mga tao, dinudumog nila ngayon ng mga lotto outlets. Oh, pati nag-online sila kung paano sila makakataya. Meron hmm. niyo yung narito ni Tulfo, ha? Iloto e na daw. Dati-dati, inabot daw ng ilang buwan. Bago... Oh, Tulfo, atras sa oh, bakit lagi may nananalo tuwing may draw? Ngayong may iloto e na daw. Dati-dati, inabot daw ng ilang buwan bago may nanalo. Pero uh, ngayon daw, eh, parang regular na dahil sa iloto. E Na-monitor niyo rin po ba yun? Actually, uh, para i-compare mo na mas madalas, meron kang pinagbabasihan dapat eh. Oo. dati, kung dati tatlo isang buwan, ngayon sampu isang buwan. Yun yung hinahanap namin. Dahil hindi mo namin makita yung, yung disparity na dramatic disparity. Parang pareho pa rin ho, eh. Pareho lang. Pareho lang. From year to year. Titignan mo yan year to year, month to month eh. Pag sinabi mong mas matangkad ka ngayon, there's always a reference point eh. Wala akong tayong sinasabi bakit mas madalas. Eh kung pakita namin yung datos, eh hindi lang galing pa rin mo eh. May binabanggit ko sa si Lotto, yung code na kayo. Ah, yung ano, uh, root access. O root access. Kayo daw ba, tsaka ng assistant nyo ang may hawak mo. No? Root access yan, for administrative purposes yan, nakikita ko yan. Uh -huh. Wala hong kakayahan mag-edit yan. At, at Tinitignan lang po dyan yung uh, sales ng bawat branch. Ay paliwanag okay, nyo kasi sinasabi Okay, ito yung code na sinasabi rin nila Tulfo so na uh, pwedeng i-manipulate yan. <laughs> ang daling magsabi ng gano'n eh. Ay, Ay paliwanag Ay, nyo kasi yung sinasabi niya pwedeng i-manipula ang root code. Ay ikaw lang okay. daw at dapat daw ay eh, ibigay doon sa chairman. Eh, hindi raw kayo magkasundo ng chairman. Hindi po. GM. Ako po ang management. Sa contract po niyan. Hindi po ako may gawa niyan. Okay. Sa contract ng Philippine Lottery System. Nasa GM po yan eh. Hindi po ako may gawa niyan. Hindi ka. Tinabutan ko po yan. Pero that is for the purposes of administrative. Imposible niyo kung baguhin yan dahil published agad eh. So, so Immediately po. Eh. Imposible ang root code, ang root source, access, oh. root access ang, ang source din ng kunyari sinasabing dayan. Hindi, hindi ganun. Hindi po. At, at ito nga ang nakakalungkot dyan. Inimbita po natin lahat ng senador na pumunta, dali ng expert nila at tignan. At tagal na po nun. Hanggang may pumunta ba? <laughs> Wala, po. Wala pa, may papa-unlock. Okay, eto, <laughs> Dapat na hubang alisin muna daw ang ilo to. Uh, I think that eh, we should go progressive kasi nung nakita nyo po nung uh, nagkaroon ng COVID, no? napagalitan pa nga PCSO ng mga taga-house, bakit wala kayong option? Parang mm -hmm. wala kayo, oh, ko yan. Hindi, man lang kayo magkaroon ng option kasi matitigil ang charity nyo pag wala kayo. And this is one of the contingencies. At actually, maliit pa nga ako dahil hindi pa naman namin pinopromote ng gusto ang iloto. Pero at least kung meron mangyaring ganyan na similar, meron tayong option. Okay. Uh, the world is going digital eh. So, kita nyo, napakarami niyan. Hindi, hindi na kailangan makipakita oh. Sana sa mismo, malalaman so, natin. Kasi GM, ano mga hakbangin natin para, may trust issue dito kahit papano, no? Uh, para hindi, ika nga sabihin na nadadaya yan at namamanipula yung resulta. Well, number one. Okay, uh, sagutin ko lang to. Kanina ho, dito no, sa video na to, marireview nyo naman later. Ang paliwanag dito ni Mel Robles na wala pang tao ang nanalo ng loto jackpot, yung milyon-milyon ng doble. Okay, dito sa Pilipinas. Ito 20 times na binanggit ni Rafi Tulfo para, Ano to? Uh, nanalo nag, no, yung nag nanalo o kaya nagkubra gamit ang pangalan niya. Pwedeng yung may-ari ng loto Outlet ang inutusan na magkuha ng perang panalo niya. Kasi hindi naman lahat ng loto Outlet may naitabing pera yan na sabi natin na, na, kasi maabot pa lang ng 100,000 pwedeng kunin uh, doon sa branch na lamang. Kapag jackpot parang tanging jackpot lang talaga ang kailangan mong puntahan doon sa PCSO head office. Oo. Oh, 'Di ba? Kasi patutunayan mong ikaw talaga 'yon, 'yung malaking pera 'yan. So, wala pa silang record na ganyan. Ngayon, etong 20 times na 'to, 'yung 20 uh, times na nakapanalo daw o nakakubra ng pera sa PCSO. Hindi po ito nanalo sa loto na jackpot. Okay, so ganun agad ang tirada ni Tulfo, bitin ng impormasyon <laughs> para talaga maka-attract ng mga maka ng atensyon ng mga tao, which is hindi tama uh, para sa isang senador. Dapat ang isang senador ay source ng kaliwanagan. Okay? Hindi po ng uh, kaguluhan. Ang bihirang Rafi Tulfo to. I'm really uh, making myself visible you know, at ko talaga ng mga uh, ng time ipaliwanag sa tao. At ang challenge namin na pumunta kayo bring your experts and bring the data. Kung iko confront ko naman kami, please bring the data. At kung galing naman po sa amin, pwede niyo po kaming tawagin para ipaliwanag namin yung data. Wala na pong mas authoritative sa data kundi yung pong author. Kaya po author 'yan eh. Authority, authority mm -hmm. siya sa kanyang ginawa. Mm -hmm. Kami po ay only a phone call away. We are always willing. Ang, ang ang mananaya po ng PCSO ay sa kabutihan kabutihang palad po. They continue to patronize kasi kami nananalo. Opo. Mas mas mahirap lang pag walang nananalo. Okay. Oo. May invitation ka ba kay Senator Rafi Tulfo na pumunta personal sa PCSO at makita yung sistema. Meron po, meron po. Standing pa po 'yon. Okay. Hindi lang po siya pati lahat ng members ng committee at iba pa pong senador. Okay. Uh, mensahe sa mga mananaya po. Ah, uh, doon sa mga galit na hindi nananalo? Well, kami po ay nandito para sa kawang uh, kawanggawa. Sa so, bawat taya may kawanggawa. Tandaan po natin 'yon. Yung po ang aming ginagawa sa slogan. At tandaan nyo rin po, na kahit po kayo baser, tutulungan din po namin kayo. <laughs> <laughs> Salamat! Di ba? Kahit kayo baser, itutulungan pa rin naman kayo. Actually, yun ang hindi iniisip ni Rafi Tulfo eh. Unang-una, napakarami ng, na, ng tulong na nagagawa ng PCSO. Hindi lang po sa taong bayan. Kung hindi po, sa gobyerno na rin. Di ba? Kasi yung mga, imbis na saluhin pa ng budget ng gobyerno, eh, sinasalo na po ng kita hindi po budget kita ng PCSO ang PCSO ito po eh ano to uh, stand alone ito sarili niyang revenue sarili niyang kita ang bumubuhay sa kanila so 55% po ng kanilang kita ng sales nila napupunta sa pa okay habang lumalaki yung kanilang uh, pa-premyo Siyempre, lalo maraming tao ang gustong mag-take ano, advantage. No? Tataya ka, magkano lang. Di ba? Hindi ako mananaya ng loto eh. Pero, let's say sabihin natin, baka, magkano ba ngayon? 20? 10? O sabihin natin 20. Eh kung meron ka namang chance ang manalo, kahit na 5 million lang eh, okay na eh. Eh mananalo ka ng mahigit 100 million. Di ba? Yung chance na yun lang, bariya na lang. O kesa sa ibili mo ng Yosi, putik magka-cancer ka pa sa baga, itaya mo na lang ng loto. Kapag tinamaan ka talaga, swerte mo. ba? Diba? Kung hindi ka naman manalo, at least, ligtas naman yung baga mo sa lang cancer kaysa ibili mo ng yosi. ba? Diba? Yan ang magandang gawin dyan. Kung may bisyo ka lang din naman pag yosi, iloto mo na. Oo. Oh. At least, may pag-asa ka pang umaman. Diba? Ito lang ang nakakayamot sa ganitong sistema nila, Tulfo. Uh, ng mga DDS. Samantalang nung itong mga DDS, sila digong nakapwesto, hindi nila siniraan ang siniraan ang loto. Siniraan nila ito sa galit nila kay TIPI. Dinamay si Mel Robles. Pati ngayon ang PCSO, damay na rin. Na isang sindikato, sabi nga rin ni Maharlika. ba? Diba? Alam nyo, hindi nyo iniisip kung ano yung epekto sa taong bayan nito. Pag nawala ang tiwala ng mga mananaya, dyan sa PCSO, mapipilay ang maraming mga mga charity. Sasabihin niyo, andiyan naman ang, ang, DSWD. Ilang milyon ang gagastusin ng gobyerno diyan taon-taon para saluhin ang mga natinutulungan. Eh paano kung hindi na kaya nang saluhin ng gobyerno? Lalo kung biglaan saan kukuha ng pondo? Eh di maraming magkakandamatay. Sasabihin na naman ninyo mga demonyo kayo, pinabayaan ng gobyerno kaya namatay si Tampulana at saka si Dimayakyak. Di ba? Oh. Rafi Tulfo, ikaw, kaya mong saluhin? <laughs> kaya mong, kahit na i-subsidy mo lamang, kaya mo bang i-subsidy ng uh, 90%? Hmm. Yung mga expenses, yung mga bayarin na sinasalo nitong PCSO? Ngaw-ngaw kayo ng ngaw-ngaw ng paninira eh. Yan ang problema eh. Dapat senador ka na, magbago ka na, magtinutinu ka na brad. Hindi yung para ka pa rin Parang yan sa yung programa. Dapat umakto ka bilang isang senador, hindi bilang isang sanggano. Okay? Alien? O, oh, alien. Naiiyak na naman yan. Sabihin eh, binanatan ako, tinira ako, demanda ko kayo. Diba? Bakit isang senador yung ganun? Punahin mo yung trabaho, didemandahin ka. Iyakin masyado. Para namang mananalo sa kasuhan. Makaka, ano lang eh, trip lang naman ng ganun, mamirwisyo eh. Para magkaroon ng chilling effect. ba? Diba? Sabi ni ano, sa mga probinsya nga po, may kubrador ng loto dahil malalayo outlet. Correct. Siyempre, si, siya kumubra. Halimbawa, si, uh, tawag dito, si Tampulano. So, pumunta ng uh, kumubra. Siyempre, sa pangalan niya, siya tumanggap ng pera eh. O, oh, eh kung araw-araw siya kumukuha ng pera, araw-araw nasa record ang pangalan niya. O, oh, at isang pangalan niya na nakasubmit dyan kay Rafi Tulfo. Rafi Tulfo. naman, hindi man lang tumawag na, Hey, PCSO. I noticed some names here, di ba? Uh, pick up the money from PCSO, guys. Uh, more than 10 times or 20 times. Oh, can you enlighten me about this? Dapat ganoon agad eh, kesa yung takbo sa media na, o alam niyo ba, may mamarites ako sa inyo, may nanalo, mahigit sampung beses, pero rin nanalo, mahigit dalawampung beses, pero hindi ko pa alam ang detalye. O, eto naman ang taga-diaryo headline. Diba? Mananaya ng loto! 20 times nanalo, ginaya ko lang. <laughs> Bakit? To draw attention. Para ako, maipaliwanag ko naman po sa inyo, what exactly happened? Ano ba yung mga available dito, no? mga paliwanag? Di ba? Hindi yung, uh, yung kay lang na halatang halata naman na demolition job naman talaga ang All Alright, so next topic tayo. Sabi. Oy, Fernando Rosario. Sir, good day, JDB. Ginamit nga na naman nila paninira, lalong-lalo na ang Sandra Cam samantalang galing siya dyan sa PCSO. Correct. 'di ba? Hey, Sadra ka wala namang katiwa-tiwala eh. Sa history pa lang niya eh. Iyak-iyak pa dati 'yan eh. <laughs> Kaya hiya siya niyan. Ay nako. Kaya Torni Libayan lang, di siya umuubre. Eh. Yan o, no? Teddy Sombrano. Tama, tapos mga DDS na utu-utu din uh, ang laging ngaw-ngaw-ngaw. No? Bala, Uh, sila din nakikinabang, mga DDS, palagi kasi silang nauuto ng amo nilang si Digong. Hindi eh, nga, hindi nga si Digong ang tumitira dyan eh. Ang tumitira dyan ha, ang bumabanat, si ano ho, Mr. Sasot, yung uh, baklang may pisot. Yun, ang tumitira dyan. Uh, as if naman eh, sasabihin pa, pag-aaksaya sa pera ng taong bayan, sabi ng ibang mga DBS. Yung mga ibang uh, bobo supporters. Langyan sa ako, ano? Pera ng taong bayan? Ibig mo sabihin, galing yan sa buwis? Saan pa ba? Wow. <laughs> Tama nga si Mike Abe. Kapag ka uh, DDS, bobo. <laughs> 'Di ba? Hindi nagre-research. Oh. So.